po in behalf of Mrs. Gemma and Sir Edwin and the family na aming diri mga staff po niya to assist you o to serve you. No? Just a few words no kanang naman po ginabalaan diri this place pala no Kamkalinaw. Previously when we talked to the previous kapitan, ini daw exact location was a kanang recruitment for kabalan na kung isa no mga diri sila nag-assemble. But amazingly no, with the name of the resort, di mong Kamkalinaw. So, kapalo dyan ka mga imposible sa Ginoo. No? Bisan ano sa kagubot, He can always turn bad things into blessing. So, in behalf of us, salamat kaayo nga na ang diri o makaapit po kayo papahalipay sa Ginoo. Thank you po. Ma'am Hazel, it's truly compliment Gara is recruitment for agent, the ministry, and for all of us who will be recruited for ministry. Also, on behalf of the Metro Davao Newsang Pagsimba, would like to request my Ninang ng Santa Claus this morning, Ninang Ilitu. Mayong buntag sa tanan! New Year, regalo. The essence of Merry Christmas is Isaiah chapter 9 verse 6. A child For unto us a child is born, to us a son is given. The government will be upon his shoulder, his name shall be called Wonderful Counselor, Mighty God, Everlasting Father, Prince of Peace. Prince of Peace. Okay. Ano yung Kamkalinaw? Mauna ang ato ang day, no? Kay the essence of gathering is to experience the love of Christ. Amen. The love of Christ. So sa Hiliosa, wala man ako makauban ang ako ang chair, si Art Aportadera, pero ni amaning ako ang mga board, no? Naa si Pastor Padillo, naa si Reverend Reverend Villegas, naa si Pastor Akin, naa si Pastor Winsel, naa si Pastor Hilot, o Mr. and Mrs., naa si Pastor Amada, oo, tama ni si Pastor Ramoso sa Pastor J. They are part of the Hiliosa. So ako lang yun ang ilang di pa istorya. Santa Claus! Oh, si Mipit lagi, de Ramoso. Pastor Edith pa nga wa kauban. Mr. Hilot, okay, and we have, kuwan siya, si Erika, partner na siya sa Hiliosa. Erika Manotis, that is my relatives, ha? My relatives. Dapig. Wala ka big-dapig. Nasa Binson. Si Abigail. Nag-ila-ila na ko. Si ako ang ikaning pastor. Anden. For this fellowship. The Holy Spirit is in our midst. Because nag-iwan siya doon. Ang buwan, ang sitwasyon is nahimo nga blessing, no? Kay naamang din siya yung mga protocols diha. Pero this is an open air. So, mayo kay boto tayo, no? Kanang Linaw. This also is like this, no? Oo. Yay! Welcome everyone! Merry Christmas! Thank you, Nina. Mano po, Nina. Okay, kita tanya. This time, we give thanks to you, God, for the gift of a tiny baby, life and breath, and a tiny rib cake. Emmanuel, God with us, the promise of salvation. We give thanks for loving parents, for the light of a star, for the radiance of angels, for the running beauty of shepherds, for the joy of first Christmas. We thank you for today and this year that you have given us bodies, life, and breath this Christmas, that we are here now gathered with these people, joined in one accord in prayer and thanksgiving to you, our God.
Let the light of Jesus shine in our hearts as we come together for worship and giving. Light is shining all around the place of God's own glory. Give the angels fill the sky with joy in song and story. Gloria, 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 Hosanna in the highest. Come and see the Holy Child, this wonder God has given. Worship now the infant Lord, the light and joy of heaven. Gloria, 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 Hosanna in the highest. Yes, Lord, we give you praise, thanksgiving, honor, glory, worship, and praise God for your sustaining love and faithfulness in our lives throughout the 2 years, more than 2 years, or almost 2 years, Lord, of ministry with the Hiniosang Pagsimba and the unity of some pastors of churches and friends and the donors who made it possible, Lord, with your power, grace, and mercy, that an online service be conducted, God, to the churches, Lord, na Binisaya, Lord, in Central District. Salamat kay Ginoo sa imong kayo sa among kinabuhi, that you have sustained us and healed us, God, and continue to heal us, Lord, from all diseases, from all sickness and illness, and restoring us to health and protecting us and our family, so that, Lord, we can continue to serve. We praise you, Father, for giving us this very wonderful day in a very wonderful place, Lord, of Camp Kalinaw. Lord, the family of Ma'am Gemma and the whole, Lord God, staff are here for accommodating and allowing us, God, to use this place for the whole day, Lord, activities. Salamat kayo tayo, Ginoo. Salamat, God, for your abiding, healing, comforting presence, Lord, in our lives today and onward, even as we look forward for a meaningful Christmas celebration and 2022, Lord, a wonderful year. Salamat kayo tayo, Ginoo. God, we offer our lives to you again and again, and continue, God, to give you praise sa kanindot sa imong kaayo sa among kinabuhi o sa imong gugma, Lord, kanang tananon kalinaw naman na kanaw. This is our prayer, in Jesus' name. Thou didst leave thy throne and thy kingly crown when thou camest to earth for me. But in Bethlehem's home was there found no room for thy holy nativity. Oh, come to my heart, Lord Jesus, there is room in my heart for thee. From 2 Corinthians chapter 9, verse 15. Thanks be to God for His indescribable gift. This is the word of the Lord. This is si Apostle Paul, ang iyang declaration sa 2 Corinthians 9:15, usa ka declaration of thanksgiving. So our message for this morning is giving thanks for Christmas. Christmas is considered as the most wonderful time of the year. It is a special time for giving thanks, a time to look back and a time to look forward. But Christmas is also a time to give thanks for the family of faith. Like for example, we give thanks for the Mitro Davao, Hiniosang Pagsimba. Because at the height of the pandemic, nobody initiated na makaminister ngadto sa mga different churches na sirado na wagi simba. But pastors coming from Central District Convention, siguro unya naay magpasalamat kung then mag-mention kung kinsa gyud nag-start aning kinsa nag-initiate nga nung
napahigayon ang hiniusa nga pagsimba sa Metro Davao. So we give thanks for the family of faith, the church, kay bisag pandemic, nakapahigayon ta pagsimba o this is a time to give thanks to the Lord. What are the things that we should give thanks for Christmas? So, isa may mga rason anong pasalamatan nato ang Pasko. First, we give thanks for Jesus' birth. Jesus is the reason for the season. This reason for the season is the number one motivating factor why we give thanks to God. That's why Paul said, "Thanks be to God for His indescribable gift." Ang ubang na version, thank God for His indescribable generosity. Sa today's Living Bible, ang ingon, thank God for His Son, His gift to wonderful forwards. Sa Good News Bible, let us thank God for His priceless gift. Then sa Beck translation, thanks be to God for His gift that is more than we can tell. Sa NAB Bible, thanks be to God for His gift beyond words. Sa New American Standard Bible, thanks be to God for His indescribable gift. Sa Weymouth translation, thanks be to God for His unspeakably precious gift. So makita nato ang different words nga gi-describe mahitungod kang Jesus Christ. Tungod kay si Jesus, ang number one reason why we give thanks for Christmas. Give thanks for God's redeeming work in and through Jesus Christ. Mani atong rason kay gipasalamatan nato ang Ginoo pinaagi sa iyang maluwas nun nga buhat diha o pinaagi kang Ginoong Jesucristo. So Jesus Christ is the greatest and the most precious gift that God has given to us. Christmas is the time of giving gifts. Mumanang palipay-tag makadawat ta og mga gasa. Either pinutos, sobre, mga pagkaon, or anything else. But let us not forget that the most precious gift that God has given to us is His Son, Jesus Christ. That's why we celebrate Christmas, for He is the reason for the season. The second reason to give thanks for Christmas is the gift of family. Family is a blessing from the Lord. Ano mang importante kay ang family, kay si Jesus was born in the family, in the context of family. Sa family ni Joseph o Mary. Pwede naman ang tatong majipon sa Ginoo nga muto nga diretso ang iyang anak. Pero gigamit sa Ginoo ang family ni Joseph and Mary. So, kamo nagpasalamat ba ka sa atong family? And even our family of faith? Our family is not perfect. Our family of faith is not perfect. But we should give thanks to God for our immediate family and the family of faith that God has given to us, because God revealed Himself in the context of family of Joseph and Mary. And family is an instrument to share the love of God. So kung mag-evangelize galing ta, mag-share ta sa gugma sa Ginoo, start kita sa atong kaugalingon nga pamilya. Kaya ang Ginoo, nagpakatao siya sa usa ka pamilya. So be a family. Karon nga pandemic, daghan mga tao nga kanang walang mga pamilya. Daghan pud mga pamilya nga nawag trabaho tungod kay nag-close ang ilang gitrabahuan. So this season, let us share the love of family to them. So be a family for others who have no family of their own. Aron ang atong kinabuhi mahimupot ang blessing nato sa uban. Third reason why we should give thanks for Christmas, we give thanks for God's presence. You know, one of the name of God prophesied in the book of Isaiah, gawas na itong i-memorize nato ganina sa
Isaiah 9:6. Another name ni Jesus Christ sa Isaiah 7:14. Therefore the Lord Himself will give you a sign. Behold, a virgin will be with child, and bear a son, and she shall call his name Emmanuel. And in Matthew chapter 1, verses 22 and 23, now all this took place to fulfill what was spoken by the Lord through the prophet Isaiah. Behold, the virgin shall be with child, and shall bear a son, and they shall call his name Emmanuel, which means God with us. In the midst of this pandemic situation, in the midst of our pain and difficulties in life, God is reminding us that we are not alone. Emmanuel, God is with us. God is with us and amongst us. That is why one of the names of God, Emmanuel, means God with us. God is reminding us through His name na bisag unsa nga atong kahimtang sa kinabuhi, wa kita na inusara, and God wants to be intimately involved in our lives. He wants us to know His voice and follow Him. In fact, He wanted to be with us so strongly that He sent His Son apart from Himself to physically walk in the earth. So that baby in the manger was God, and He is still with us even today. So these are the 3 reasons why we should give thanks for Christmas. This is the word of the Lord. Amen. Sige, before tamo ako siguro sa atong hymn of proclamation, in behalf of the pastor, akong yun, si Pastor Frederick. Then, in behalf sa mga laiko, si Ate Rosette, akong request. Brad, ingna nga short. Ha? Short. Kaya na po, short po na kuha. Short lang, Brad, ha? Sama ka short. Nag-short niya, namabay sa sinila siya. Wala na, dugay kayo na. Basta ba inon kong taas nga panahon, taas kaya na itong i-share kay kapangandaman. Pero inon gari ko in pronto, mas taas kay sa asa na wala tamo ito. Wala ko isaan eh, pero ito lang panikamutan nga din tamahapunan. Pasalamat man, di ba? Kay basta magpasalamat, hindi ko kung balibad balibad pa kung tao. Pasalamat ko sa Ginoo nga bisan sa pandemic nga ni Agi, naka-survive, nakaabot mi o hangtod December. No? Kay daghan 50,000 Pilipino wala na nakahuman nining tuiga tungkol sa pandemic. Around the world, murag 3 million na sigurong patay. Sa daghang namatay, wala ni na-appeal. Bisag na-appeal ni sa COVID-19. Ang vaccine, kung mamatay na, okay ra. Pero wala na-appeal ba? Matong pasalamatan na wala na-appeal. Kung mamatay po, mas happy, mas nindot to gani. Kaya kung magsakit ka, niya labi ng COVID-19, taas tayo ang gasto. Mura po gagipatay. Pero kami, kaluoy sa Ginoo, upat kami, sila tulo lang. Kami upat sa amuang balay, pero sa kaluoy sa Ginoo, naka-survive man. Pasalamat kami nga naka-appeal sa hiniusang kalimbahon. Kay dako mo po siya impact sa atong mga kaigsuunan labi na niya itong panahon nga walay simba. Gigutom sila, gusto sila mo atake, gusto sila mo pagsimbahan, bawal. Ang uban naman ganyan sa Katoliko, magkawat-kawat na lang yung adto. Pero sa ato, nagtuman ka nga dili sa simbahan ra ang Ginoo bisag asa naa, pero katong ato ang dati ba nga routine, ato kita simbahan, mas naka-connect ka ato kung naata sa church magsimba.
So kaning iniusap panimbahon, bisan ang ako mga paryente dito sa Bohol na panalanginan. Yan sila, pastor naman jud ay ka. Kay ibaw pag ikan dito kay basaguliro gusto niya. Nakita nila sa social media na nagwali na. Murag maayo kay mong biyahe dito ba? Oo, Jud. At kumusta daw kay guwapo dito. Mga katauhan nga dili lang dinis Pilipinas bisan sa gawas nga mingawon og binisaya. Bisan tuod og magwali ta din sa usang panimbahon ko ananta Taiman. Pero katong last na ko wala jud ko kapugong. Ni gawas jud ako ang eksaktong time kay mao na akong ginaingon gud sa mga simbahan nga akong masaynan. Pag magwali ganit ko taas jud. Total, pag naimapuli na ako, umubo naman po. Guntahan lang po ron. Kaya mo ni ako ang ma-share sa inyo. Sa daghang sa taas ng panahon, akong isulti ang para sa Ginoo. So, sa pamilya po, salamat kay dako kay gitatabang ang pandemic sa akong mga anak. Kaya wag ako magtuo ang akong mga anak managas na. Kaya nga akong asawa, puro lang baya na. Nga ako, happy ko na short sa 5. Pero half Jew man ko. Kaya direro ko sa katong jeans na guide na mo. Kaya ako ng mga anak, nitaas sila kaya ano ka, 2 ka tuig na tinulog. Ikapoy na ko sila kinatulog. Literally, kanang kapoy dito kaayo og pinahuway, nahitabo din sa pandemic. Kumana nga nakatabang sila sa pagtaas kay kami nasahod kami sa una sa sugo di undalag sugo di pa kamata sugo na di patulugog sayo kay lami man ang mga batayan ron kay patulugod kami sa una kay sa katulog di ko mahuman. So salamat ako sa pandemic nagihapoy impact. Ikaduha nga pasalamatan ako sa kong pamilya. Kami mga pastor, mag-assume nga ang amo mga anak na ministera na kay siyempre nakasimbahan, mauban na rin po, nasa Sunday school, o di rin po na mo ma-follow up, di na mo nabalaan nga kung magwali, di maminaw. Ito ang Sunday school mo, di magpabadlong ang Sunday school teacher, di rin po magsaba kay anak ng mga pastor, itolerate report. Pero kaning karong pandemic, nakahigayon ko pag minister sa akong mga anak. Musubay-bayan yun ako sila. Para nindot, munang akong go over ang Bible. Wala pa naman ang humana na nami karon sa Mark. So, gikan Genesis hangtod sa Mark ang among Bible study. So, naka-istorya din ko sa ilang. Nindot ko kahit itong among sharing kay katong mga malabyan ng mga lugar yan natuan ako sa Israel, mas nindot kahit visitation. Kay kinabaran dito ko, ano na ako'y bato, tanawan ng bato nga akong nakuha niya. Kung gaaway si David, sabi na ko ito ako bato, ano? Muna yung mga batuhag, wala na hapos ni Kuan. Dugang-dugang lang ba? Pero, so ana siya nga, pasalamat ko kay nahatagan na ko panahon ang akong pamilya nga matudloan ako sila. Kay kasagaran ba yan na tumadunggan, mga piki. Anong piki ba? Pastor's kid, mga badbalongon. Kay mo lagi na ang epekto. Nag-assume ang mga pastor na minaw suwali, wa man di ay. Nag-attend ng Sunday school, nag-gara dito. Di badlongon kay anak sa pastor. Sumuna nga, kasagaran sa mga pastor's kid, makita na mga badlongon. Ako, di ko gusto nga inanak. Kaya badlungon na ba ko sa una nga dili ko pastor niya. Kamu anak sa pastor, badlungon gihapon. Uy, kalainan. So, inana ako ang saluatan sa pamilya. Last sa pamilya, si Delia karon under attack sa broken child tungod anang isyu nga igawas. So, kadagabi, nagahilak ito na akong kasawa. Kay bothered kayo sa nalay himuon sa unsay buhaton di makalimot kung ayun na kon
itugyan na ng bukinser sa ilog, ilahon, kay ilan lang gina. O ihatag na sa Ginoo, na siya plano anak, di ta kapupong. Ay, mo lagi, ay lito pa kalipit. Kaya sag-asar mo ito. Una nga, hangtod karon hopefully maka-survive din siya hangtod December 30. Okay, grabe ang halos kada-adlaw siya ipatawag sa HR, patawag sa manager niya, patawag sa itong sana panel of investigator, patawag sa CEO, sa kinsa nalay istorya mo istorya sa iya. Mo tong ug asa na siya kuto ug unsay inling ana ginahora mo bahala. So niining Pasko akong pasalamatan ang Ginoo tungod kay intact ang pamilya naata. Nagapadayon ka sa atong ministeryo bisan sa unsang kahimtang ang itagaan nag-provide ang Ginoo sa ato ug way to serve Him and to serve His people. Merry Christmas! May buntag kanatong tanan, Merry Christmas and Happy New Year. At pastor, nga dako kay desire, no? Nabe inggit desire to serve the Lord bisan pa sa virtual nga paagi. Na ma-share nato sa atong katawhan ang atong ministeryo kanila. So 2 years ang pandemya, apan ang Ginoo nakita nako nga nag-provide, nag-sustain sa kada pamilya. Despite sa atong mga trials nga naagian, nagapadayon gihapon siya paghugbo sa iyang panalangin kanato. So, salamat sa akong local church nga Turin, under leadership ni Pastor J. Kami nga mga life ko, nakakaton ngayon. Kung saon pagwali, kung saon pag-share sa pulong sa Ginoo, pinaagi sa among outreaches sa local church. So, hinaot nga ang kainit sa atong pag-serve sa Ginoo, magapadayon, dili lamang kini nga grupuha, makadani pa sa og more para mafusog ang atong pagpadayon sa buluhaton nga gihatag sa atong Ginoo. Kay paaktibat ni ana ang trials nga atong masagubang. So, kung mas daghan pa, mas kusyan gayon ang atong grupo. So nagpasalamat po dako niini nga grupo sa tanang mga pastors nga nagpadayon og tabang kanamo mga local churches o mga life kong sama nako nga nagtuon pa sa pulong sa Ginoo. Kaya wala di na akong istadili. Ang ako ang concentration ang alternative learning system. So all sino pwede lang biyungan. Pero kami, trabaho sa Ginoo, di kayo po. Apan, tungod sa mga nakumaring guwapa na nagtabang nako, mga mentor nako, si Pastor J, si Pastor Eder. Akong extend ang pagpasalamat kay sila gayon ang nag-share sa ilang talento nga makakat-on po ko. Salamat sa Ginoo sa tanan na panalangin nga iyang ihatag dili lang sa among pamilya kundi kanatong tanan. Merry Christmas and Happy New Year. First paragraph siya ang prayer ito yan, pero second paragraph yan, gibawin. Muto. Kaya mutong ginumog sa Ginoo ang iyang gibawin na tunog yan. But I know daghan mo na pray. And even tong sa gawas sa nasod and other churches. Ang sugod ini nga sugilanon, dihay discussion sugilanon, dihay istorya dito sa Matina nga saan na ito na pag-address sa pandemic nga sarado ang mga simbahan, wala yung mga simba. Ang City Church, naana siya English service online. Ang mga ganong simbahan, wala siya dinisaya. So, istorya pa ninyo, si Art po, sila Tiili, naguna-una po kung saan. Behind sa atong storya, ang atong pong mga like ko na nasip sa storya po. So, ngayon sila, unsa kahakong magsugod yun o record o binisaya. Ngayon po ko nga, nag-istorya na actually ng mga pastor na magsugod yun o binisaya na record.
So eventually, nagsabot Milvin, si Jay, isa pa tong may uban, murag si Erika mong gihangyo nga, yan ba si Pastor Milvin niya, huwag man tayo magtuyo. Hangyo ang City Church nga pianist, o pwede ba? Kinsa sa ila ang pwede. So si Erika nga mong gihangyo, masugod ng board. So ang unang recording was August. No? August. Nagtrayo unya si Erika dito ang nagduyog. Unya ni Daghan, ilabay si Benson, apil ka record. Ilabay si Didi, apil tindog dito, kay mukwail ka. Ilabay dito si Lito, Lito dali apil tindog. Hantod niya na naghanda. Hantod niya na naghay, apil na si Nanay Pani, si Mele, kay maghatod o kutsita, adugay niya kutsita, natong snack na nato. Si Faith kay, mubantay pa dito. So, Faith, dali sa kanila kay mag-record apil ka. Kaya naman si Lito. Kaya na si Lito. Timing na lang So, eventually, Antipas. ninggrow ang number, ningon si Pastor Jay, himuon na to siyang inclusive. Sabihin na to, kaning mga churches, dili lang ang kininian. Originally, dito na to nag-post sa atong Davao Mission Fellowship. Revise na to ang page, Facebook page sa Davao Mission Fellowship. Gimo na to siyang hiniusang panimbahon Metro Davao. So muna ito'y bago mga dagway sa Davao Mission Fellowship. Ang iyang church planting nang-evolve into a worship ministry online. So ang pagkasakit ni Pastor Melvin, kaya nga itong worship coordinator siya man, worship in charge. Pagkasakit ni Pastor Melvin, sila ni Pastor Edith, naapoy murag ka na ganing sa Book of Judges, ganing tungha sa po siya nga worship coordinator si Akining. Along the way, nahimo din siyang coordinator cell. Ang picture na to si Kuan, na schedule. Hantod nga ni karon si Akining ang atong behind the scene nga di lang yung behind the scene. Siya ang atong siya ang provide sa ato sa schedule, inahan sa kanunay panabang. Siya ang inahan actually sa iniusang panimbaho. Si Pastor Emerlinda. Yes, salamat na. Emerlinda. Oh, Emerlinda. Karoma kay para ba diri si inanak ko. Inspiring na pangitaan niya po ganyan ka-record na lang po ba? Kanya, sa mga live ko, very strong, ako lang ito na. Tugal lang ako. Kita-rabita rin, ako lang edit niya. Hindi na sila gusto na isulti. Gusto nila na ang mahimaya, may mohor, may mohor. At the end of the day, yung harvest food sila o blessing. Hindi din nila gusto ipabana na isa sa mga inspiration na to, kanang multimedia na to, gadget, devices, no? Camera, ang stand, and everything sa iniusang panimbahan is a gift from the heart sa pasayloa si Kuya Abner. Ayaw mo ba na? Ayaw mo ba na? Secret lang. Ako na i-edit sa video. Wala yun sa ilang interest niya. Pagkaibalo nila na mag-recording, yun sa daily, pilay kinahanglanon, o mo na yung atong kinahanglanon. Immediately si Ma'am Flor dito sa Storiame, mo na yung kinahanglanon. And so nahulma, ipa-deliver na to, nag-record nila kita. Ang niya mapulma ang ato. Ang unang recording, cellphone pa. Oh, cellphone mo to primero. Cellphone. Wala pa device. Ang cellphone is kami trust. Kay Nokia nga ba? oh, is kami trust. Hantod nga ningon, sige mo yung tumit. Kuha tanan. So salamat sa gunit ng Diyos. Salamat sa gunit ng Diyos. Nga, kaliwala sa pandemya, siya yun ang nag-organize ni Gini ng Vector. Siya nag-provide sa resources,
Siya ang nag-provide sa mga paniyot ko tanong. Presidente, ang ato po nga point person sa tapukanan sa donations. Uy, sana all. Oo. So, mga sponsor na rin yun magpasulti, Pastor, ayaw yun kay mawala nga ako magbisunod. Hindi yun di pasulti. Okay? Mukhang best mo yun siya. Insulti ni mo? Total, ato-ato naman, ato-ato. Wa may tabian at dili. So, kaya siya nga siya nga itong sentro sa mga tapukanan sa mga donations. Aron niya, ang paniuto nato na nato na nagkaroon ang mga churches nagpalayo, no? Kultural ang Kabantian UCCP at ang yun ang Pastors Kabantian o ang Shanghai UCCP at ang yun ang Gargaw. taga-Siargao ng doha diha. Jaon-jaon. Kaya itong hangyon po ang Catalunan Grande. Indoping. Hindi man mahilo nga. Makato si Pastor, aking publik ka mo tugot. Sa Tibanji, wala lagi. Manok, si Ate Banji, wakabot diri. Sakit. Ang tawag kaloob. Ang UCCP Turil, kay sa panahon nga nag-shutdown ang City Church. Ang assume sa video documentation recording si Brando. Brand, thank you. Let's share the game. Oh, sila dito yun ang nagpaigok. Naigot na lang ipadala sa ako para ipahion ang ilang i-record dito. Dito po nag-record si Pastor Akin. Dito po si Pastor Freddy sa iyang sermon. Si Juliet, Wandere. Si Hayden ko, Pastor Hayden. Si Hayden. Oh, si Pastor Hayden. I did good, Jude. Mone, saga. So, kini siya ang mga nahimong kabahin sa atong journey sa hiniusang panimbaho. So, looking forward, nga atong ministry, si Art ang atong kining brain, no? Nag-suggest siya, muna na kami mga paniod to from time to time. Suggest siya sa kapadurong. So, na siya suggestion karon kay mu-open naman ang mga worship services sa mga local churches ni Dinisaya. If we can shift the ministry towards developing a testimonies, mga katong Dear Jesus na program, ang concept niya, si Pastor Freddy ang tanaw og si Pastor Benson. Okay, ang Dear Jesus na concept na ministry, mura siya o mga sugilanon gikan sa mga batanon o adult nga inyong isgutan sa Facebook live siya. Mura ko lang ginaibog ni mo, katakatahan ni mo, ingara siya ka-informal. Pero actually, ang unod niya, murag si Kuya Budbud, patong paminaw, hindi nga na. Kung doon na may suman na tigong nga sugilanon, di ka ni itong pag-ailon sa pangalan si Pastor Freddy. Kaya ba, no? Kaya na ba, it's an informal program na mo evolve into testimonies. Yan, lain pa, na pwede siya mga video documentation sa mga local churches. So, may punta, kay dilig naman lang yun siya, karon may tabo, nga purely worship. Tungod kay, ang mga local churches nag-open na. Ang ato po City Church, 730 Binisaya, nag-open na. Pero not all makasimba. Pero dili pamantanan kung naapag-yoy mga local church na magsimba pag-yoy, baya panday sa atong signal. Si Buyet po inong ko, mag-apas din siya na ma-upload ko sa malok. Kaya i-download niya, ipanuroy dito sa mga lokna ng membro. Wow. Ang USB, aron makasimba sa balay ang mga membro. Ingani ang nintabo sa ato sulod sa mga katuig. Kung salamat sa paagi sa Ginoo niya ng tanan. So kung ilan na ito nalintan. Mga sponsor sa Okay. taon. Karon, Karon og katong mga nangagi. sa tibuok tuig, no? Ang local churches, of course, na sponsor. Malagay lang i-mention. Like anniversaries, ang James Irish na-sponsor, ang Catalunan Grande na-sponsor, ang Turil sponsor, City Church, ang Kabantian, no? Na-sponsor mo? Ang niya, ang Shanghai, ni-sponsor po. Alad. Ang Palad Family, Bolchano Clan. Olchano Clan, kay dako po itong ilang sponsorship, no? Natapok na ito. And nakay atong sa Shanghai, si Engineer
Padilyo nga constant yun nga nagahatag kada bulan mga International. na ay mga gikan sa abroad nga nagahatag po pinaagi sa grande ang uban pinaagi sa Korea, ang uban pinaagi sa individual. And karon ako na po i-mention ang natong mga gifts after na ini sharing of gifts na tapos ng heads. Pass. Event ko na lang katong naghatag yung financial. Si Ate Joy Duran and Noli family sa atong mga panildo. Si Tata nga Olmoges, ang ilang suporta nga wala di pag-usap. O si Tata o si Liloy Olmoges. Si Patugal, si Alan o si Litlit Aurelian nga nagpaluyo sa pagsimba ng Legion gusto i-announce. Di mo gina siya kay Balupon. Itong i-announce. But at least kay Baluta. So we know who to pray for. No? Sa karon, salamat ka sa donat. Gikan sa Mr. Donat, Delina Duncan, Aurelian family. Naatay pinutos po nga regalo. Naatay grocery. Naatay kanang nagsigoy na regalo. Oo, gikan sa Kuya Abner o kang Ate Eli. Kang Ulmoges. No? Ulmoges o niya ang baso Laura May. Laura May via Lorna Digos. Salamat na mga regalo sa atin. So, one box kita na ng Statunan sa kada pamilya. All glory to God. Niyusa pa ng panibaho na kahulmatag. 5 o 4 ka magpastor sa City Church, si Andin. Kung maglabot ni pastor, wala din si Gina sa Sidor, wala din si Ana, Aconia, ikan sa New Carmen, wala pa din si EJ, 5 demo, o si Enrico, EJ Atabelo o si Enrico Agana. Kanya nga itong malabot na pastor 3 years from now. Pero sila by next year, they will receive a certificate of completion sa certificate program. Praise the Lord. Praise the Lord. Christmas is about His glory. Christmas is about His praise. Christmas is a gift of love our Father gave us. More than just another story about a special time and place. Christmas is a time to live the song of praise. For God is with us, and we celebrate the glory of His presence. Christ has come to fill our hearts with love. He came to save us. King of kings and Lord of lords, His name is Jesus. God with us, Emmanuel has come. Angels fill the night with singing. God is reaching out to man. God with us, Emmanuel has come. Sa diba mo ato sa atong Thanksgiving prayer pa ni Ate Ato sa siguro i-acknowledge ang presence sa atong kaubang pastor, si Pastor Ali, kay mga additional na ito ng mga preachers. Si Pastor Alin, si Pastor Kukoy, si Pastor Grace, si Pastor Daniel, si Pastor Edith, inula din niya ato ng kauban. Si Pastor Ernie Trias, o niya na si Pastor Gina, si Pastor Ruben, si Pastor Rosie, o si Pastor Aileen. Si Pastor Jonet, dili kalimutan, kahit kami po ng kanto. Mar Victoriano.
Si Abby nakawali na. Kung wala po niya, Pastor. Dili. Linaw o Diyos may mag-ahari. Salamat Ginoo sa tanan, may imong pagabuhat ng tanan. Bisan pa sa tibok adlaw namo, panag-ambit tayo. Now man imong panalangin o Diyos, imong basinati sa mata sa tanan. Ang grasya ng kung karon ang gugma sa Diyos mamahan. Ang grasya sa ating Ginoong Jesucristo, pag-uban, pag-tigon, pag-tipay sa banal na Espiritu Santo. Nag-anak na nato, bilang karon nagsuwalay katapusan. Amen o Amen. While fields and floods of hills and plains, we keep the sounding joy, we keep the sounding joy, repeat the sound.